guys, nandito na kami ngayon sa Casa de la Moneda. Ang sinakyan namin is bus number 56. So, ayan, pwede rin pong mag-metro and pagbaba ng O'Donnell na station, makikita na kagad itong ano, Casa de la Moneda. Ayan ang itsura ng Casa de la Moneda, yung pinaka outer look o yung pinakalabas na itsura ng ano ng museo. So ayan, museum nga po pala to guys. So syempre makikita natin dyan is karamihan is mga moneda or pera. So ayan, papasok tayo and syempre kailangan i-check yung ating mga gamit. Dadaan dyan sa machine na yan. And ayan, dito yung elevator. So papasok tayo, akit tayo sa taas sa planta 3. And ayan ang itsura ng elevator. So napakalinis po dito sa loob. So, nandito na kami ngayon sa elevator. Number 9. So, sa my OOTD ay, kaya ako nakaganito. Kasi diba, yung mga cast ng, ano, ng, tawag yun, ng Money Heist, yung mga nakabed sila. So, ayan. So, ayan. Ito na yung papasok niya, pagbaba ng elevator. Ito yung makikita na natin. Pagpasok pa lang natin ng museo. So, ang ganda, diba? Gold na gold. And ayan, so ito yung pinaka-entrance ng museo or ng Museum of Money. So ayan, akala kasi namin guys, dito yung pinagtapingan ng Money Heist. So kaya kami napadpad dito. Ayan, ayan yung La Casa de Papel. So binigay sa akin yung papel kung saan talaga mismo yung pinagtapingan ng Money Heist. So hindi pala siya dito. So ayan, isa sa mga magagandang ano dito, place ito yung ganyan. So pwede kang manood ng video. Ayan, so kung makikita nyo halos walang tao, kami lang kasi halos walang pumupunta. Nung time na pumunta kami, kami lang talaga yung nandyan. Ayan, talagang maluwag and duwelo kang mag-vlog. And ayan, syempre, hindi mawawala yung pag-picture-picture ko. So, ayan, pagpasok po natin ng museo, bali, meron po siyang 17 exhibition rooms. So, may kanya-kanya po siyang room na ipapakita po dito. Yung pinakauna is introduction. So, guys, ayan, ito na yung pinaka-parang history ng sinaunang parang pinaka-pera nila. Ayan, yung mga buto ng mais, ayan. So, ginagamit yan as currency.
para makabili ng mga bagay na gusto nila nung panahon na yan, guys. So, ayan, may tobacco, may mga beans, yan yung parang bar of chocolate. So, may kanya-kanyang ano yan, halaga yung mga panahon na yon. At meron din yung parang, ayan, yung shell. Ayan, so yan yung ginagamit na currency nung panahon na yon. Ayan. Actually, guys, ayan, kung makikita nyo, talagang maraming mga makalumang mga kagamitan dito. Pero ito pala yung ginagamit nila noong panahon na yon na parang pambili nila ng mga bagay na gusto nila o yung kailangan nila. So, parang nakikipagpalitan lang sila, ganun. So, ayan, makikita nyo talagang halos kompleto naman yung details dito nung history o nung introduction nung ano nung pera. So, syempre, ang sunod dyan is yung the history of the money na. So, nagsisimula yan sa ancient Greece. Nakabuo na ng unang coins ng pera. Yan, sa Greece po yan. And then, sunod na dyan yung sa Rome, sa Hispania, sa Germanic peoples and Islam. Ayan, medieval Christian kingdoms, the Catholic monarchs and the House of Austria, the House of Bourbon, yung 19th century, the 20th and 21st century. So, ayan yung history ng pera from ancient Greece down to our present day. So, makikita natin kung paano na buo yung mga pera mula sa parang maliit lang nung una eh, hanggang sa unti-unti na siyang gumanda. So guys, ayan, this is how it looks like nung ancient time na kung paano sila gumawa ng pera. So, magitan niyan, ayan yung mga gagamitan nila nung gumagawa sila ng pera. So, pinupok-pok-pok-pok lang nila. And, kung mapapansin nyo rin, wala pang mga machine. Siyempre, sinaunang panahon pa lang. Ayan. So, ganun po yung ano nila. Yung way ng paggawa nila nung pera nung sinaunang panahon. So, ayan. Talagang makikita nyo dito sa museo kung paano sila gumawa ng pera nung sinauna. And then, later on, makikita nyo dito sa video na to, yung mga machine, yung mga sinaunang machine, hanggang sa nag-develop na siya, yung mga machine na ginamit nila, mula sa old version, hanggang sa kasalukuyan. So, nandyan, maipapakita dito sa, ano na to, sa video na to. So, ayan, keep on watching! Museo Casa de la Moneda, Alex, especialmente la trascendencia que para nosotros ha tenido su arquitectura, su forma de pensar, origen remoto de la nuestra, y su forma de ver la vida, que hemos podido conocer gracias a su literatura, y muy especialmente a su teatro. Sin embargo, no son muchos los que son conscientes de que algo para nosotros tan cotidiano como es el dinero, puede introducirnos, mediante la lectura atenta de la rica tipología que nos ofrecen las monedas, en todos esos campos. Conocemos y apreciamos, por ejemplo, la obra, si pequeña en tamaño, grande en intensidad, de algunos artistas, únicamente por su labor monetaria, como abridores de puños que orgullosamente firmaron, mientras que otros muchos, no menos grandes, permanecieron en un humilde anonimato. La singular división política del mundo griego en polis o ciudades-estado queda claramente reflejada en sus monedas. Con monetal, los lazos de dependencia entre las diferentes metrópolis y sus colonias, y los vínculos... You think you're slick.
So, ayan guys, nandito pa rin po tayo sa The History of Money. So, kung paano na-create yung coinage o yung mga coins. Ayan, so sa Greece pa rin po itong part na to. Ayan, so hindi ko na po siya maisa-isa dahil hindi ko rin po talaga kilala yung mga coins and hindi ako familiar. Syempre, lumaki tayo sa Pilipinas and naalala ko nung elementary ako, pumunta kami sa ano din, sa Banko Sentral ng Pilipinas and may museum po yun na which is papakita din po doon na kung paano nabuo o kung paano nagsimula yung pera doon sa Pilipinas. So ayan, syempre doon aware ako sa mga coin dahil syempre kasama siya sa subject namin noon na sindikat kultura. So ayun, and guys ayan, papasukin na po natin yung makina or yung mga machine na ginamit na noong sinaunang panahon dito sa Spain. So ayun yung mga machine na ginamit from the oldest version o yung mga antigo na mga na mga kagamitan. So ayan, nakita natin, hindi ako aware sa mga anden, sa mga machine na to, kung anong mga gamit nila. Basta ayan, pinakita ko lang po dito sa video na to yung mga machine na yan. So ayan, machinery pa rin yan guys. Sa museo na to, marami kayong makikitang mga machine talaga na iba't ibang klase talaga. So magsasawa kayo, as in kulang yung isang oras nyo sa pag-iikot sa museo na to. Kasi talagang ang daming mga barya, ang daming mga machine, ang daming mga makikitang mga mahalagang ano talaga bagay sa history ng money dito sa Spain. So yung mga banknotes, yung mga postage stamps, prints, medals, models, ay na nga yung machinery and yung tools for minting and printing. Yan, lahat yan naka-display sa museo na to. So talagang complete details and sabi nga isa daw talaga ito sa pinaka magandang museo sa buong mundo. And talagang halos lahat makikita mo. So ayan, so okay na din na nakapasyal ako dito na kahit hindi dito yung pinagtitingan ng money heist, sobrang busog-busog yung aking mata sa mga nakita ko. And para akong bumalik sa pagka-elementary and high school, yung parang nagdi-discover ka ng mga bagay-bagay, yung mga ganun. So nagkakaroon ka ng additional knowledge sa history ng Spain, diba? So ayan, syempre as a vlogger, talagang kasama sa life ng vlogger yan is yung maging explorer, discoverer, and adventurous yun. So sobrang isa sa mga magandang part is yun nga, yung syempre na-enjoy ka sa mga additional input or additional knowledge sa mga bagay-bagay, diba? So as a vlogger, yun yung pinakamasarap na part, na kahit hindi ka man sikat, diba, at least on your own, marami kang natututunan at marami kang na-discover na mga bagay-bagay. You just stay.
Isa sa nakaka-proud dito guys, ayan yung Monedas de España. So, kasama dyan yung sa Pilipinas. Ayan. So, nakakatuwa diba? So, na-recognize din yung mga barya natin, yung sinaunang barya natin sa Pilipinas. Dito sa Casa de la Moneda or dito sa Museum of the Money dito sa Spain. So, diba? Nakaka-proud. Ayan. So, syempre, mamaya ipapakita ko din sa inyo yung pinakaunang papel nung pera natin, yung pinakaunang papel ng Pilipinas. Naka-display din siya dito, guys. So, ayan. Keep on watching! So, ayan guys, dito na tayo sa may pinaka-currency ng mga ano natin, iba't ibang bansa. Actually guys, pinapakita naman dito yung mga currency sa iba't ibang bansa. So, ayan yung sa Pilipinas guys, ayan, 10 pesos siya. So, Japanese, yan palang itsura nung ano natin nun, sinaunang parang paper money natin. And then, ayan yung sa Pransya. And actually guys, iba't ibang bansa to, nandyan din yung sa yung dollar, yan sa Italy,
And then, yung sa Alemania. And ito yung sa dollars. Ayan. So, ito naman yung sa credit card. Yung sinauna. So, ayan. Mga credit card. Iba't ibang credit card yan. Ayan. Kung makikita nyo, may airport English pa. So, ayan. Dito sa room na to, naka-display na yung mga parang pinaka-modern ano na ng pera, ng mga coins. Ayan. So, ayan kung makikita nyo, iba't ibang klase ng mga pera sa iba't ibang part ng Europe. So, naka-display din dyan. And actually guys, sa museo talaga na to, marami kayong makikita ng mga currency, ng mga coins, ng mga pera sa iba't ibang part ng Europe. Ayan. So, dito rin naka-display yung mga medals. Ayan. So, ayan po is from Barcelona. So, yan yung mga medals nung sinauna din. Ganyan siya kakakapal. And nga pala guys, dati hindi po euros ang tawag sa pera dito sa Spain. So, ang tawag is peseta. So, ayan yung 5,000 at ayan yung iba't ibang amount ng pesetas noon. Yan, ganyan ang itsura niya. So, hindi pa euros noon. Dahil nga hindi ako aware sa mga pera na to, ayan, so hindi ko talaga sila kilala. So, ayan, so kaya ang hirap, hindi ako makarelate. So, ayan, paglabas namin, ayan, makikita pa rin natin yung mga machinery. And akala ko, meron lang siyang room for machinery. Pero sa iba't ibang part pala, meron siyang mga machinery na ipapakita sa inyo. Na which is, hindi ko rin talaga alam kung para saan yon. And then, papasok po tayo dito sa isang room na ito. And ang ganda guys, ang ganda ng room na to and yung mga gamit, antigo. So, ayan yung ano ng Espanya. And ayan, so para siyang, para akong pumasok ulit ng Palacio Real sa itsura niya. So, ayan, and karamihan po dito ng gamit is parang puro gold. Ayan, so yung mga gamit niya, oh guys, parang gold-gold ang mga ano. So, yung lagay ng kandila, and then, dito sa part na to, ayan, guys, oh, diba, ang gaganda ng mga displays nila, mga display nila sa wall nila, and then, ito yung parang pinaka-pintuan. Parang may gold din yung parang pinaka-ano niya, guys, yung salamin. So, parang napaka-ganda niya talaga. Ayan, talagang mas ma-appreciate mo yun sa personal. Sobrang ganda. So, ayan, paglabas pa rin. Ayan, mga machine pa rin. Which is, hindi ko alam kung para saan. And, ayan, hanggang sa paglabas, guys, puro na mga ganyan. Puro mga machines na siya. So, lumabas na po tayo dun sa mga, sa history ng money, ng coinage. Ayan, kung paano nabuo yung coinage. So, dito puro more on machinery na, guys. Ayan, so, patapos na tayo, guys. Ayan. Shadows lurk all around, and my sorrow can't focus. I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. Won't shine till you come through, till you come back. I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. So, ayan guys, bago po tayo lumabas, pinasok muna natin itong room na to na naka-display yung mga lottery o yung loto ng mga panahon na yon. And ayan yung mga ilang machine sa paggawa ng, ano guys, ng postage stamps. So, naka-display din dyan yung mga dating stamps noon dito sa Espanya. So, ayan. Bago po lumabas yan guys, so makikita natin yan dyan. So, iba't ibang klase ng postage stamps and yung lottery and yung mga machine na ginamit. So, ayan. Bago po tayo lumabas. And yan guys, yung sa ATM machine naman yan guys. Yung sinaunang parang pinaka ATM machine. Pinakita din po dyan. Ayan. So, dito na guys, yung, ayan yung Leon na gold. So, palabas na tayo. So, eto na yung pinaka salida or pinaka exit. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine.
come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense though. Tapos na namin iputin yung ano, yung museo. And ayun guys, madami talaga mga bariya na hindi namin kilala talaga. Pero ayan, so pinakita ko po sa inyo kung anong makikita nyo dito sa loob ng museo. And pauwi na rin kami guys. Kasalamat sa pagsama nyo sa amin. And ayan, pababa na po kami sa may elevator. And as you can see, ayan, marami pa rin mga kagamitan dito ng mga sinauna. Ayan, ng mga sinaunang panahon. Yung mga ginagamit nila sa mga moneda or sa mga pera. So, yung Casa de la Moneda or Museo Casa de la Moneda, ibig sabihin nito yung sa Pilipinas yung Banco Central, di ba? Banko Sentral ng Pilipinas. So, yung paggawaan ng pera. Parang ganun siya, guys. So, nasa elevator na tayo. And, guys, ayan. Kaya po ako nakaganitong red. Hindi lang po kasi nahanap kong red. Dahil nga sa money heist, di ba? Mga naka-red sila dun. So, so ayun na nga guys, nandito kami sa baba. You show up first, you're staring at me.